it's me again, I'm Bea. If you're new to my channel, please do subscribe. And then, ayun, kitang-kita nyo naman sa ating title kung ano ang gagawin natin ngayon. So, tingnan natin kung anong meron dito sa ating ref. So, there. Pagpasensya nyo na yung background, medyo magulo kasi yun, puro foods. So, there. Ang unahin natin ay ang ating freezer. So, there. Ito yung freezer natin. Ito yung mga hot dogs. There. Tapos meron tayo dito sausage. Here, Isa siya sa... Wait, babaksak. Isa siya sa favorite ko sausage. Is the Hungarian sausage. So, chomps. This is chomps. And then, ground beef pag gumagawa ako ng spaghetti or what. So, yung hotdog natin, alam niyo na kung para saan yun. Sa spaghetti siya, guys. So, ice. Kasi ang init ngayon. So, gumawa ko ng ice. Hindi ko siya ma-perfect. Kasi, tingnan nyo, hindi ito yung isa kong gawang ice. Hindi ko siya ma-perfect. Hindi ko alam kung bakit. So, there. This is the cordon bleu na bigay sa amin ng family ng boyfriend ko. So, there. Thank you po. And then, what's this? Oh, the ham. The hamonado. Ay, hindi. Ham lang pala siya. Na, yung, basta, pang Christmas siya na ham. Na ngayon lang namin siya kinain. Kasi, nakakalimutan, hindi na nakalimutan, parang, ang hassle niyang lutuin. So, there. And then, this one, I think this is pork. Yung pork namin, guys, inuunti-unti namin yung pagluto sa kanya. So, kasi dalawa lang kami sa bahay. So, yung pork, hinahati-hati namin sa iba't ibang potahe para hindi sayang yung entire na ulam. So, there. This is my favorite, isa sa favorite kong Hungarian, which is the Evergood. This is very, very, parang, hindi ko alam, it's 375 per pack. Pero, parang 400 siya per piece. Pero sobrang, my gosh, kahit isa lang yung kainin nyo, guys. Juicy siya, tapos kahit isa lang mapaparami yung kain mo. Yung rice mo mapaparami. So, there. There. May dalawa siyang flavor. The smoked bratwurst. And I don't know how to pronounce that well. And the cheddar link. Here. Cheddar link sausage. So, dalawa siya. Then, we have like shark's fin and frozen shrimp. And then, meron din tayong shrimp dito. Oh my gosh. Ito, shrimp yan, guys, na ayan, na froze din namin para hindi agad siya masira.
Then, shark's fin and pork balls. Also, sweet ham and squid balls. So, there lang naman yung, ewan ko kung ano to. I think, chomps din yata yung ito, at saka tocino pala, guys. There. Mga ganyan lang naman yung laman ng aming mahiwagang freezer. So, next tayo, dito tayo sa baba. Oh my gosh. So, ayan. Ito, guys, dito sa first layer, and dito yung mga Spanish, yung mga ganito, mga bottled things namin. Like, Spanish sardines, chili. Then, this is the yellowfin tuna in olive oil. And then, dito nakalagay yung sugar namin sa Nutella, hindi pa nakita. Here, Nutella. Kasi I think nabasag yung dati namin nalagyan ng sugar. So, pansamantala dyan siya. And then, strawberry. Ito, strawberry siya. Ayan. Strawberry jam din yun sa dulo doon. Oh my gosh, ayun. Strawberry jam din siya. Tapos, mga bagoong. Usually, mga bagoong yan. And chili na nagkaipon-ipon. And then, this is mushroom. I love mushrooms, guys. Oopsie. Onion. Oh my gosh, what am I saying? This is melt anchor. I love anchor. We love anchor. So, there. And then, second is, we have this ulit, bottled bangus that binigay sa amin ng isa sa friends ni mom. Spaghetti sauce, which is one of my favorite pastas, spaghetti. And then, we have spam na natira. Rice. This is adobo na niluto kanina. Na bukas I think kakainin namin. And this, sa baba, it's Nutella. We have Nutella. I love Nutella. And then, iced tea. Na, actually, ang favorite ko dun drink ay, mahilig ako sa juices. Isa na yung iced tea. Nasty. So, there. And then, we have achara over there. And then, I don't know what is this, pero leftover siya. Hindi ko alam kung ano. I don't have an idea. And then, we have here is the bread crumbs na usually na ginagamit ko for cooking. And then, sugar. Sorry guys, hindi ko na yung nakuha yung tripod ko kasi medyo kaya lang. And then dito ay yung mga ating gulay. And then kanin dito sa side na to gulay. Konti na lang yung gulay na binibili namin kasi medyo sira na guys yung, hindi yan sira, medyo nag-over yung coldness dito sa namin na nagre-result for pagyayelo niya. So, medyo kinukuntian lang namin para hindi masaya. Na nagyayelo kasi yung mga lang sisira. So, there. Dito, we have the pasta, pancake syrup. This is, I think, champorado. And then, Hershey light syrup. Ito yung binibili ko kasi I think medyo natatamisan ako doon sa nito, yung 100% chocolate nito kasi dalawa to
Dalawa yung chocolate Hershey na syrup sa market, I think, or sa Philippines. Yung 50%, yung light, and then the 100% na na Hershey syrup na I think, I don't know, na ayun, basta medyo natatamisan ako sa kanya, so here, and that. And then we have two kinds of ketchups, the tomato ketchup with Heinz. Actually, favorite ko yung Heinz, kaya ito yung binili ko. And then UFC ketchup, banana ketchup. So there. Yung UFC ketchup for cooking din siya kasi 'di ba yung hot dog then may ketchup na ginigisa. So favorite ko din 'yun. Kaya ito yung binili namin, banana ketchup. Kaya may ganito. So ayan. Yung sa Heinz, ito pag nagti-take out kami ng Maxes, ito yung pinasasawsaw ko doon. Tapos, there. Favorite ko siya with Max's chicken. So, ito, it's garlic na, hiniwa na. And then, iodized salt. We have the Kewpie dressing roasted sesame na from, this is a Korean dressing for salad. So, there. Favorite ko siya, masarap siya, sobrang sarap niya. Then, this is the latest choice, Caesar salad. Na medyo hindi ko gusto kasi medyo matapang siya. Then, we have the chicken broth. Guys, kung wala kayong chicken broth wala kayong chicken na natira for broth, I suggest this na lang as an alternative para hindi na kayo medyo mahirapan. So, yung mga broth na yan, pwede siyang alternative for the chicken broth. And then, this is Bonjela. This is my mom. This is my mom's thing. I don't know kung paano niya ito ginagawa. Anyways. And then, this is for pang-ubo. Ayan o. Levodropropizin. Pang-ubo yan, guys. And then, this is eye drops for whatever reason. Hindi ko alam po. Para sa pangangate. Hindi ko alam kung bakit siya andyan. So, there. Ito yung mga panuto namin. Ibang broth. Hindi ako kita. Oh my gosh. Ito yung mga pangluto namin. Broth, spreadable, what you call this? Spreadable butter, gano'n. Sinigang mix, mayonnaise, stuff like that. Then, may mayonnaise din tayo dito. And then, dito yung mga guys, mga choco powder. And then, meron ulit tayo dito, anchor na powder, milk powder. And then, may broth ulit na hindi ko alam kung ano bang broth to. Kimutakot ako na siya. And then, here, sa taas, we have Yakult. Nakakita. Sorry guys, medyo ngawit na ako. This is Yakult. And then, may beef tayo dito. For beef steak. And then, mga juices. Mga juices lang naman to. Usually, dyan yung mga juices namin. So, there. Ayun yung laman ng ref namin. Ay, dito pala, meron din tayong iodized salt pa. So, there. Yun na naman yung laman na ref namin. Halos lahat. So, ayun. There. Yun lang naman for the quarantine. Ayun guys. Sana mag-ingat kayo kasi quarantine pa rin dito sa Metro Manila and sa ibang cities and provinces na merong COVID-19. So, may
MECQ na tayo, pero yung iba, nasa ECQ pa rin, and yung iba, bumaba na ng GCQ. So, I think GCQ na yung pinaka mababa ngayon na meron. Pero, ngayon, hindi pa rin tinatanggal yung mga community quarantine dito sa Philippines, I think, or kung meron mang ibang provinces na normal, which yung mga provinces na 0 cases of the quarantine. So, there. Mag-iingat po kayo and always have your mask if lalabas kayo ng bahay nyo. So, please, stay safe and stay home. Always wash your hands and maligo po kayo maligo kayo after nyo lumabas ng bahay. So, bye!